Mga isyung pinag-uusapan, mga balitang laman ng pahayagan, impormasyong dapat niyong malaman, tatalakayin, bubusisiin, at hihimayin ni Mario Garcia kasama ang kanyang mga panauhin sa harap ng bayan. Face Off! Kumusta po kayo? Si Mario Garcia po ito. Ito ang inyong programang Face Off. Kamakailan lamang, ipinahayag ng ilang mga mambabatas, senador, kongresista, na gusto na nilang i-review, ripasuhin ang K-12 program as implemented. May mga tanong kasi matapos nakapagpag-graduate na ng unang batch ng K-12 nitong nakalipas na taon. Mahigit ng 1 milyong estudyante ang graduate dito. Ilan sa kanila, rumekta na, dumiretso na sa kongreso, sa kolehiyo. Pero nasaan ang mga graduate na wala namang planong kumuha ng college degree? Nakahanap na pa sila ng mga trabaho. Batay sa curriculum ng K-12 program, may karagdagang 2 taon ang ating educational system. Ito ay ang senior high at nakatutok ito sa vocational at mga technical subjects. Pero sapat na ba ito para maging kwalifikado talaga for employment ang isang senior high school graduate? Para pag-usapan yan, magbabakbakan dito ng salita ang mga pabor at kontra. Narito ngayon sina Congressman Salvador Belaro na 1 ang edukasyon party list, pabor siya sa K-12. At para naman sa mga uupak at tututol sa K-12 program, magre-representa ng kanilang mga sasabihin sina Vladimer Quertua ng ACT-NCR Union at Myrvene Joy Tesorero ng Pasig City Public Secondary Schools Teachers Association. Umpisahan na natin. Congressman Belaro, pabor ka sa K-12 as implemented. Bakit po? Kumusta rin po kayo mga kababayan? Kami po ay nagbibigay pugay sa lahat ng mga nakikinig sa inyong top-rated na programa, sir. Salamat po. Sa aming host, si Sir Mario Garcia, at sa aking mga kasama ngayon sa araw na ito, gabi, depende kung nasaan kayo sa buong mundo ngayon, dahil I understand it's an online program. Yes. At kami po sa 1 ang Edukasyon Party List ay firmly naniniwala na dapat nating i-review ang K-12 program dahil kami po ay naniniwala na ang tunay na pag-asa ay nasa edukasyon. When you say i-review, pabor kayong ituloy. Opo. Pero i-review, dapat tingnan ulit. Yes, sir. Yes, sir. Okay. Bakit po kayo pumapabor na ito'y i-review at tingnan ulit? Ano ba magagandang aspect ng K-12 as implemented so far? Unang-una mga kababayan, kailangan nating i-distinguish yung the idea of the K-12 vis-a-vis its implementation. So, may dichotomy. Opo. Hiwalayin natin ang issue. K-12 implementation, pag-usapan natin, pabor ka ba sa ideya at yung pabor ka ba o kontra sa pagkaka-implement? Yes, sir. Tumpak. Ano, sir? Kami po kasi, ang tingin ho namin, especially sa academe, is that yung idea of K-12 is a time which has come. Okay. It's an idea which we are not in control of because it's dictated by external circumstances. Ano po yung external circumstances na ito? We are in the age of globalization. If we are in the 1930s, this would even be controversial or that would even be debated. But in globalization, we live intersected lives. What's happening in Turkey or Europe is happening in us, albeit vicariously. And then it is magnified by the internet. It is magnified by cheaper means of transportation, where you can easily to another country go and forth. Now, under these circumstances, yung communication po natin ay masyadong mabilis, masyadong iba, di tulad ho ng mga 1920s. So, ang nagkataon lang ho, sa external environment natin, ang karamihan ng mga paaralan ng sistema ng edukasyon ay 12 years ang schooling. Now, under this system, yan po ay beyond our control eh. Yan po nakalagay na 12 years. So, how do you measure up under such circumstances? The only way to stand out in the competitive is first to measure up by complying with the global standards. Kaya nga po nagkaroon ng ng ASEAN integration. Ito po nagkaroon ng parallelisms ako rin po ay isa sa mga author ng Philippine Qualifications Framework sa Kongreso. Kasi po ito ay naglalayon na ito po mga qualifications natin, mga programa sa edukasyon ay dapat understood, madidevelop, at pwedeng
maintindihan sa buong mundo, wherever you are. Lagyan ko lang ng konting perspective yung sinasabi nyo, no? Nagkaroon ng pagbabagong malaki sa mundo, globalisasyon, primarily, hindi lamang sa industrialisasyon, kundi sa informasyon, komunikasyon, as a consequence of the invention of Bintserv and partner. Pero ito pong si Bintserv at saka yung partner niya, naka-invento ng internet, nagkakakontrahan sila sa negatibo at positibong epekto ng internet sa buong mundo. Si Ginoong Bintserv, pabor na pabor, bilib na bilib sa imbensyon nilang internet. Yung kanyang kapartner, ay nagkakaroon siya ng guilt na bakit nagkaganito ang mundo. Magkakontra sila ngayon. Kaya tamang-tama itong pinag-uusapan natin. Yung implementasyon sinasabi ninyo, hindi nyo na-discuss yun. Yun po, sir. That I'm only discussing the factual milieu. Yes. The factual milieu is that ito po ang external circumstances ng mundo natin ngayon. Mm. Now, under the circumstances, the question is, how does the Filipino citizen compete and survive in such a global environment? That is the question. Doon na po papasok yung employability, mobility of jobs. Now, if you are the policymaker, are you going to limit what a person can do just because 10 years lang education niya? In any global context, ang unang tanong doon sa Filipino citizen, which happens na tayo po ang largest supplier of human resources in the world. One of the largest, in fact, any industry of that. Would you like your citizen to be asked, ilang taon ang natapos mo? 10 taon. Why not? Why? So, you always give the burden to the citizen to justify why he just meron siyang 10 taon lang pag-aaral. Pag in-export, parang kapos. Yes, sir. Definitely. That is the question. Kaya nga sa topic natin, sabi natin, maraming magaling na Pilipino. Definitely maraming magaling na Pinoy. But that was in the 1930s. Iba na ho ngayon eh. Ngayon po, bago ka magpag-attain ng partnership sa university, makapag-attain ng education attainment worldwide, you'll be asked, what are the basic qualifications? Anong qualification level mo? Okay. This level of qualifications, level 1 to 8, is easily understood the world over. And you have to justify why did you not meet up that qualification. All right. I think that was well taken and well explained. Sa implementasyon, yung pagiging marketable ng Filipino skills that known all over the world. Now, ba't naman kayo natutol? Okay. Unang-una ay magandang araw sa lahat ng mga nanonood dito sa inyong napaka-taas din, tama, ng rating ng programa. No? Salamat po. Ganon din sa aking mga kapartner sa kabilang side. No? Sa umpisa pa lamang ay matagal nang tumututol ang Alliance of Concerned Teachers, ang ACT-NCR Union, hindi lamang sa implementasyon, simulat sa pulse, sa kaisipan nito. No? Kasi naniniwala kami sa idea nito. No? Tutol kayo sa ideya at saka Implementasyon. No? Bakit po? Kasi naniniwala kami na ang K-12 o K-12 ay hindi naman tugon doon sa bumabagsak o bagsak na kalidad ng edukasyon, yung problema ng kahirapan, yung kawalan ng trabaho at mababang kita ng mga manggagawa. No? Kung mapapansin natin at kung susuriin natin sa mga datos na lumalabas, unang-una ay usapin pa lamang ng konsultasyon ay hindi kabilang ang mga union at napakalawak na miyembro ng mga union member namin sa buong Pilipinas. Kung babalikan yung mga datos na yon ay mas biniridod pa ng DepEd at nag-implement na ito yung hulog na court, yung kung saan ay mga malalaking kumpanya dito sa ibang bansa. Kaya kitang-kita kagad kung hindi na talaga magsuserve itong K-12. Ngayon, kung sa usapin ng... Sa inyong punto, kanino makakapakinabang? Sino makikinabang sa K-12? Of course, ang mga tanong, sino muna hindi makikinabang? Alam natin na hindi makikinabang talaga rito yung pinapangarap na mayor ng estudyante. Ang makikinabang lamang talaga rito ay mga malalaking korporasyon na kung saan ay nangahangad ng malaking kita at pababain yung kanilang... Can you particularize ang mga eskwelahan at saka mga employer? Kung sa usapin ng employer, makikita kagad natin na sa datos na lumalabas kasi na yung employability na sa usapin ay aminado ang Philippine Business Location sa kanilang survey na isa sa 5 kumpanya lamang ang kanilang willing na hire sa senior high school. Yung pakinabang ng mga eskwelahan? Yung pakinabang ng eskwelahan, kung sa usapin ng voucher yan, sa totoo lang ang nakikinabang ay ang mga voucher, ang mga pribadong kumpanya. Sinong hindi nakinabang? Of course, ang mga magulang at ang mga estudyante dahil dagdag gastusin ito sa mga magulang eh. Sa totoo lang, ang voucher dito sa NCR ay pinakamataas yata ay 22,000 o 25,000. Pero kung titingnan natin ang mga pribadong eskwelahan,
hindi ko na isa-isahin dahil baka masaktan ko lang sila, ay 32,000, 50,000. So, kukunin ngayon yung kakulangan nung doon sa tuition fee pa lamang yun. Iba pa yung usapin ng miscellaneous. Ngayon, sinasabing employability, no, na masakit isipin na ang tinutulak talaga ng K-12 ay talagang labor export policy patunta sa labas ng bansa. Is that wrong or is that good? Of course, ito ay mali. Kasi kitang-kita naman natin na dapat Kontrahan kayo ng punto de dapat vista dyan. ang ating yaman, tao, ay dapat pinakikinabangan ito ng sambayan ng Pilipino. No? Alam naman natin yon. Break muna tayo. Babalik ulit sa diskusyon in just a moment. Hi everyone, I am C. Herbacio and welcome to the new Clark City where the 30th Southeast Asian Games will be held this November. Dito gaganapin ang tagisan ng mga atleta mula sa iba't ibang bansa ng Southeast Asian region. Anong sino ang problema? Gobyerno? Then let's elect more enlightened legislators. Let's put up more policymakers with no the problem. Di ba? Are you daydreaming? Siguro nanaginip ito ng isang linggo. No? Kasi yung mga binanggit niya, mga Asian integration o sino man yung mga bansang na ito, kailangan suriin siya ng buhay, hindi lamang sa usapin ng edukasyon. Welcome back sa ating Face Off. This is Mario Garcia. Congressman Belaro, nadinig mo ang unang argumento? Sagupaan pa lang na utos, unang salpukan. Marami na siyang puntos. Gusto mo sagutin niya? Opo, definitely sir. Okay. Alam mo po nyo, mga kababayan, talaga hong maraming problema ang mundo. Since time immemorial, may problema tayo sa poverty, may problema tayo sa lahat. At ito po ay nandito pa rin ngayon. Even pagdating ng K-12, nandito na ang problema ng unemployment, nandito na ang problema sa maraming bagay. Ako po kasi ay nagtuturo ng constitutional law. And one of the things that unang-una kong pinapaalala at ituturo sa mga estudyante ko ay ang skill of issue spotting. Kung Explain. ang tanong ay what? Anong ulam ba yan? Issue spotting, pag-determine po ng issue. Sabi ko nga, babagsak ka sa bar kung hindi ka marunong mag-issue spotting. Kung ang tanong po ay what, wag mong sagutin ng when. Kung ang sagot ay where, wag mong sagutin ng how. Parang analysis yan, ha? Opo. So, dito po, kanina, pinaliwanag ko yung external conditions why the K-12 came about. So, yun po, Kasi changing uso global na sa conditions. mundo. Opo. Tayo hindi. Now, yung second point of discussion ko po is, bakit kailangan igawa yon? At yun nga po, ang idea is to promote employability so that our students could become, not only survive, but also compete Pero looks in the like world sa market. sinabi niya kanina, hindi na-i-employ. O nga po. Kaya nga po, yun nga po. As an idea, I think they're going to question about the relevance and the timeliness of the K-12. Yes. Pero doon po sa implementation, I agree with my comrades na talaga pong kailangan nating i-review. At yun naman po ay So hindi that lang... is the reason why Yes. you said review We ang have to kailangan. review O because anong the dapat concept gawin by sa itself review? is a time which just needs to be implemented. Otherwise, it will be phased out. Parang technology yan, sir, eh. Gusto mo ngayon, 21st century, bumalik tayo sa analog. Parang ganun ang analogy, eh. We have to keep up with the times. Now, if there are problems Naipanganak about... na yung bata, babalik muli sa If there are womb. problems about implementation, let's correct it. Anong sino ang problema? Gobyerno? Then let's elect more enlightened legislators. Let's put up more policymakers with no the problem. Di ba? Are you daydreaming? Elect all best and good legislators? Sir, there are no taxes on dreams. But let me just postulate, ito po yung theoretical framework ng K-12 eh. Dapat din, industry linkages tayo. I-co-op natin yung mga industries to provide marketable yung mga jobs for the senior high school graduates. Saka, ang tingin ko dyan, sir, that's overgeneralizing. Kasi kung i-assess mo yung K-12, if the concept is employability, Teka muna. tingnan mo yung mga tracks nun. May mga tracks naman dun sa employable eh. Okay. For example, academic as 4 tracks.
ABM, accounting, business management. That's employable. No. Marami. Bookkeeping pa lang, ang daming employable doon. You addressing details. May sinabi siyang ganun eh. Pero baka bang propose na possibly effective na instrument to monitor ang detalye ng mga epekto ng K-12 as implemented? Marami, sir. Nung kami po ay nasa Kongreso, we came up with around 500 bills related to education in the 17th Congress. And among them include the review of the K-12. In fact, ito pong representasyon ito is one of the proponents to review the senior high school system in the Philippines. Anong main focus sa review proposal mo? Yung po mga glitches. Kasi you're putting up here a new product. Therefore, you have to do market testing. You have to provide feedback from the consumers. So natural po yan. So Sabi ito ko, nga, these are precisely baby yung mga feedback steps. ito. Yes, sir. And I appreciate the fact because ito po ang mga dapat natin i-correct sa Kongreso. Okay. Na hindi lang po dapat i-resolve ng Kongreso, kundi pati ng DepEd, ng CHED, ng TESDA, ng mga mamayang Pilipino. So they should work as one para makorek ito. But the idea definitely is something which has to be done. Alright. Yung babaeng reaksyon naman. Ayan, ako Ayaw nyo to eh. Pwede consider na feedback ito from you? Go ahead. yes po. Ba't ayaw nyo itong K-12? It's very ambitious. Ambitious. Yes, it's very ambitious. Kasi, imagine, coming from your congressman, sabi niyo po kanina, nakaka-hurt yun eh, tayo na Pilipino, ang largest supplier ng human resource sa buong mundo. Ito yung konotasyon na yung education mo, hindi siya lumalapat doon sa paglilikha ng trabaho na meron dapat sa Pilipinas kasi kailangan mo pang isupply yung mismong mga estudyante natin. Pag nagiging bugaw kaming teacher nagiging bugaw kami doon sa pagtatapon ng ating mga estudyante na hinubog ng mga Pilipinong teacher na dito gumaling at dito magpakahusay sa bansa. Pero saan sila mapupunta? Sa labas lang ng bansa. Ikalawa, yung mga nagtatapos natin sa K-12, yung job mismatch, yung skills, hindi naman lahat nakapag-aral, magkaroon tayo ng K-12. Yung problema noon, problema pa rin hanggang ngayon. Actually, mas pinalala pa nga niya. Yung kakulangan noon, kakulangan pa rin hanggang ngayon. Lalo lang nagkaroon ng malaking problema yung ating education system na dapat na napahusay siya. In fact, sabi nga din dun kanina dun sa report, actually report ito ng POEA ng 2017 pa. Every day ang lumalabas from January to September 2017, ito ang lumalabas ng bansa ay 4,694 na mga kababayan natin. And yun pa lang ay nakikita natin manifestasyon ito na bakit hindi nag-create yung Pilipinas ng trabaho? Yung ang dami-dami nating mga, kahit anong gawin natin na mag-graduate yan ng K-12, kung wala talaga siyang trabaho sa bansa at walang ididisenyo yung ating mga mambabatas at government, kahit ano sigurong educational system na pasukin natin, kung walang ganun, hindi talaga siya maglilingkod. Pasagutin natin ito ang proponent. Yes, ma'am. Salamat, ma'am, sa inyo pong feedback. If I get it, ang contention ni ma'am is that yung kini-question yung employment for the global market. Tama po yan. But K-12 is not just limited for employment. It's also for entrepreneurship. It's also for training. It's also for skills. It's also for skills needed by the national development. So kung hindi po masyadong na-highlight yon sa mga programa ngayon ng gobyerno, then we have to highlight that if that is the case. Pangalawa, puntuhin naman po natin yung local talent for global employment. Question is, why would you unduly limit the potentials of your citizens? When in fact sila nga ang gusto magtrabaho sa ibang bansa. In fact, you don't even have to leave the Philippines. Maraming mga trabaho dyan, online lang. You can work for a US company, European company. Ito po yung sinasabi ko. In this age na kailangan mag-communicate, mag-interface sa ibang mga bansa, we need a system of taxonomy para maintindihan ng mga employers, ng mga academicians, ng mga schools, ng mga employers, kung anong level of qualifications meron ka. Are you level 1, level 2, level 3, level 4, level 5, level 8? System, housekeeping rules po yan, ma'am eh. Kailangan nating magkaroon tayo ng isang sistema para malaman kung ano ang kailangan mong ibigay, ano ang maasahan sa'yo, at ano ang kailangan pang i-develop, at mga pathways and equivalence between these. This is very crucial in era not only of globalization, in the era of Fourth Industrial Revolution, but in the era of ASEAN integration. Congressman, so yan po ang take ko dan. Sa i-review pa itong K-12 program, naiisip mo bang kabilang sa posibleng review, gawin itong optional? That's dangerous, sir. It's very dangerous. Bakit? Because if you make it optional, some can take it, some would not. Now, the entire If it's idea... good, why do you think people will object?
Sorry, sir. Sorry po. Kung hindi ito, palagay mo ito mahusay, mabuti, bakit palagay mo yung iba hindi ito kukunin? I'm not on that direction, sir, train of thought. Ang sinasabi ko po, if you make that optional, you are destroying the very concept itself. Because K-12 is supposed to provide a system. You would not provide a system if it is becoming optional. So I don't think it's a bad idea to have it optional. Dapat mandatory. Yes, sir. Yes, sir. You agree? Sa tingin namin ay hindi lamang simpleng suspindihin yung K-12 ko. Kasi sa tingin namin, tactically, of course, kailangan muna suspindihin. Pero eventually ay kailangan i-suspend na ito. Ibig sabihin, hanggang dulo ay scrap na ito. No? Kasi naniniwala kami, no, sa umpisa pa lamang ay sabi nga namin, hindi ito pinag-isipang mabuti, hindi ito masusing pinag-aaralan. At sa umpisa lamang ay wala itong malawak na konsultasyon. Yung sinasabi ng DepEd, sinasabi ng gobyerno, may konsultasyon, sabi ko nga kanina, balikan uli lang yung yung sino-sino yung mga ito, no. Ngayon yung sinasabi kanina na na usapin ng pagbabago at kailangan pang bumalik ulit tayo sa Jurassic era. Ang stand ng ACT-NCR Union, no, ACT ng Philippines ay naniniwala tayo sa pagbabago. Pero ang basic question ay para kanino yung pagbabagong ito, para kanino yung curriculum na ito. Naniniwala kami lahat ng bata ay meron talent, pero tingnan natin, suriin din nila yung mga datos. 71 sa nag-implement ng 12 taon ay mas mahirap pa sa mga bansang ito. At hindi naman automatic na yung curriculum na ito o dadagdag ng 2 taon ito ay mga mauulad na bansa. Sa katunayan, may mga bansa din naman na hindi naman nag-implement ng dagdag na taon o matagal na ito. Pero matagal na maulad na siya dahil nga sa katangian ng ekonomiya na meron siya. Mr. Serrero, may nakausap na kayong mga graduate nitong K-12 na nag-feedback sa inyo? Yes po. Anong sabi nila? Actually, hindi sila nakapasok ng trabaho and they're really having a hard bakit daw? time para maghanap ng trabaho kahit na sila ay mga test the graduates kasi wala naman nag-offer sa kanila. And then pangalawa, kahit na sumusubod sila sa job fair, ang binabanggit ng mga estudyante ko before na mga nagsipag-graduate na dito sa senior high school natin, ma'am, ang gusto ko po sana ay ito ang kuhanin ko. Kaso, hindi po ito yung available dito sa school natin. Hindi naman po ako makapasok sa trabaho kasi ma'am, kahit pumasok ako, napakalayo po ng papasukan. Doon pa lang sa kita, lugi na yung bata. Lugi na yung aming mga estudyante. Any reaction to that? Sir, Baka doon sa review. parang ano yan, sir, kasama yan. parang sakit. The disease in the symptoms. We are just, na-appreciate ko po yung mga feedback na yun, are symptomatic in nature. But the disease itself, ito po ang dapat nating i-cure. Now po, sa senior high school, employability. Let us not overgeneralize. Kasi kung titignan mo po yung mga tracks na yun, iba-iba ang marketability nila eh. For example, ABM. Marketable naman pila sa may bookkeeping skills yung bata at magaling. Marketable siya. Yung STEM talagang may problema. Kasi talagang wala talagang trabaho yung karamihan sa mga STEM graduates na track. Yung UMS, wala rin. Yung sports and art design, wala rin. Pero dito naman sa tech book livelihood track, may pag-asa din po ito eh. For example, doon sa home economics, may po mga entrepreneurs na napoproduce ng mga TESDA courses ngayon in synergy with senior high school. Yun naman pong, especially yung ICT, boss. ICT, yung Information Communication Technology, yun po ay marketable. Tapos yung agri-fishery, yun po ang kailangan i-promote natin siguro. So, ang sinasabi ko po, let us not overgeneralize. So, yung problema po yung senior high school track. But probably with dialogue, with industry linkages, with more coordination in TESDA, CHED, and the entire government and the entire Filipino people, we could make it work. Tapos yun naman po, medyo fixated ako sa daydreaming, ano? Okay. Kasi it just caught me, sabi ko, there are thought axis in dreams. Sabi naman ni ma'am, nangangarap daw ako. Ang ano naman dyan, Wake up. sino po ang nangangarap talaga? Yung nangangarap na we are addressing specific issues, ito, external conditions, employability, or nangangarap ka na baguhin yung buong mundo in entirety just because of a program na hindi naman mangyayari because yung mga problema po ito, nandiyan na since time immemorial. Sino pa ang nangangarap ngayon? Yun lang po, sir. Maraming Ano salamat. naman ang nakikita yung pwedeng ipagkasundo natin na mga puntos so pwede nating pag-usapan na mag-agree? Siguro, sa tingin ng AK ay pwede tayo magkasundo sa usapin ng ano muna dapat yung laman ng mismo ng curriculum na babaguhin. No? Kasi sabi ko nga kanina, umpisa pa lamang ay may problema na doon sa usapin ng K-12. No? Siguro yung sinasabi ng kasama natin sa kabilang side, yung usapin ng curability ba ito, usapin. Tingin namin ay para itong band-aid, ano? Na pansamantala lamang yung touring doon sa isang solusyon. Kailangan tingnan natin ang solusyon sa kabuuan ito na mula doon sa
pagkuha ng mga bata hanggang pagpasok. Ngayon pa nga lang, di pa natin, siguro sa Kongreso, alam naman natin, wala namang pagtutol pa dun sa usapin ng ENDO, no, ng kontraktualisasyon. Kailangan makita din yun, ano? Makita din dapat na yung magulang ay kung papapasukin niya ito sa K-12, ay dapat tingnan din, may kakayanan ba siya kahit na libre ang edukasyon. So dapat tingnan siya sa kabuuan, kaya hindi naman ito simple lamang pangarap ito. Kaya natin to, ang Cuba nga, nagawa ang kanilang ang medical formation nila, nagawa nila, ang edukasyon nila, mumuna ito sa kanila. Boss, Dahil simple, usapin, kung tutingin mo ito, sa umpisa pa lamang, budget ng edukasyon, napakababa. Sinasabing tumaas ang budget sa edukasyon. Sa totoo lang, ang layo-layo sa doon sa ideal na sinasabi mismo ng United Nations. Kaya, sabi nga natin, may manganganak ng mga problema kapag hindi natin nasuri yung batayang problema ng K-12. Okay, your reaction. Boss, ito lang, medyo, kumbaga sa discussion natin, na-canalize, na-limit na natin yung issues. Ang sabi ni Sir kanina, the K-12 system is just a temporary solution, band-aid solution. May I ask in retort, therefore, kung wala yung K-12, ano ang solusyon natin? Masasagot mo ba yan? Ang masasagot namin. O, sige, sagot. Una-una, dapat ang curriculum, sa totoo lang, sabi nga namin kanina, lagi ko sinasabi yan namin kanina, na kung saan ang K-12, umpisa pa lamang noong 2012-2013, ibasura nito. Bakit? Kasi yung curriculum naman talaga, hindi sumasapat ito. Hindi sumasapat. Ano dapat ang curriculum? Dapat tingnan anong ekonomiya meron tayo. Tingnan, ibatay sa mga magsasaka, ibatay sa mga manggagawa. Ibig sabihin, nakabatay doon sa sistema ng ekonomiya na dapat ay nakabatay doon sa reforma agraryo, nakabatay doon sa dapat na ang ekonomiya natin ay nakabatay sa pambansang industrialisasyon. Kanina, sinasabi natin, ang K-12, aminado tayo, nakabatay kung paano iluluwas, ilalabas yung mga bata natin. At doon kami tumututol. Export-oriented. Labor Sir, export tama ba yan? policy. Sir, may I again retort? Kasi na-limit natin ng issue. Sabi niya, it's based, sabi ni Sir, it is based on his analysis of the world ngayon. Okay. Now, if that is his analysis of the world, sir, ako naman nagsasabi sa inyo, you are daydreaming. Kasi hindi na po ganyan ang mundo natin ngayon eh. Meron naman daydreaming. Okay. Go ahead. Sige ba? Ang tanong ko naman sa inyo, yung bang rason na tayo ay isa sa tatlo na lang na bansa sa mundo na hindi nag-K-12, yung ba dapat nating kagatin na rason? Ano ngayon kung lahat ng kapitbahay natin bumibili ng kotse, dapat ba mapilitan tayong bumili ng kotse kahit hindi natin ma-afford? Ano kasi yan, sir? It's something which is a reality. Ito po, paliwanan ko lang. Kung ang lahat ng kapitbahay mo ay mayroong 12 years educational system, ang impact ho niyan, first, may mga treaties na tayo, may mga agreements tayo kung ano ang acceptable na qualification the world over. So, ngayon po, meron na tayo. May Asian Qualifications Framework, may Philippine Qualifications Framework. Ito po ay nangyayari na sa buong mundo ngayon. In short, this qualification system, this classification is the basis for acceptance, for development, for recognition, for awarding of qualifications. Kung hindi ka nag-comply doon, ang tanong sa'yo, bakit hindi ka nag-comply sa 12 years? Bakit? So you always give the citizen the burden of proving that I am good. Now, ang question dito sa in a world na ganito, globalization na nga tayo. Lahat tayo ay pare-pareho. The issue, what is important is to stand out. Is to stand out for the Philippines, to stand out in the world market. How can you even stand out if you don't even measure up? You don't even have those qualifications. Oh, teacher, so basic qualification si teacher po ito. muna. Actually, Si ma'am. yung binabanggit niyo, sir, na kailangan nating mag-stand out Sir, sa may ibang isa bansa. pa. Let me finish one sentence lang. Sige, one sentence. In that case, if you cannot even stand out, you are unduly limiting the potentials of your citizens Okay, reason. in the world market. Yun nga, as you are saying po, Congressman, sinasabi niyo po na kailangan natin mag-stand out sa buong mundo. Tapos kailangan Not necessarily. natin I mean, sabihin, how can you stand out? Kailangan natin makisabay sa ating mga kapitbahay. Pero yung mismong mga rehiyon natin and provinces, hindi nakakasabay. Ngayon, yun ang konotasyon ng leave no one behind. It's the inclusion ng lahat sa sufferings. Di ba, isali natin sila lahat sa paghihirap ng na nararanasan ng educational system. Kasi ang fact naman nito ay hindi naman talaga lahat nakaka-avail, hindi masyadong mahal. Yung isa sa mga skills na nakalagay, information and media and technology skills, hindi naman bad na tignan natin yung part na yan. Vladimer. Pero tignan natin na hindi naman lahat sa Pilipinas naaabot nga ng libro eh. Yun pa kayang... Before we go to the break, Vladimir, your reaction. Reaction ko kanina, yung kapatid nating congressman, hindi lang na naginip na isang araw. Siguro na naginip to isang
isang linggo, no? Kasi yung mga binanggit niya, mga Asian integration o sino may mga bansang na ano ito, kailangan suriin siya ng buo, hindi lamang sa usapin ng edukasyon. Tingnan yung kabuuan ng budget, bakit ba sila umulad? Hindi dahil lamang sa usapin ng curriculum. Malinaw na mayroong pinaglalaan ng budget yung mga kapatid na bansa natin kung bakit siya maulad. Yun lamang. Alright, we go to the break. After which, tingnan natin kung malalagom natin to, ha? In just a moment. Welcome back sa ating Face Off. Ganda ng discussion. Congressman, ano, init na init ka ng sumagot. Hindi naman, boss. Ganito. Yes, sir. Ang nalulungkot po ako kasi sa nakita ko po sa flow ng discussion ngayon, all the negative things raised about K-12 only refer to symptoms on the implementation. Okay? At ito po ay nakakalungkot kasi yung I took pains to discuss yung external conditions why you have to have K-12. And then the reason for K-12, the objective is to provide employability. Yun po, para yatang we lose the forest for the trees. Kasi ang objective po talaga ng K-12 ay magkaroon talaga ng trabaho yung graduate ng senior high school. Ngayon, kung hindi po na-attain yun, may gap between the objective Yun and the ang goal. dapat addressin. Yun po ang dapat nating address. But that idea, kanina po tinanong ko si Sir, ano ang kanyang solusyon kung hindi tatanggalin natin ang K-12? Because sabi niya, temporary band-aid solution yun. Wala naman siyang ma-provide na solution. Except to change the world, which would never happen. Kasi yung mundo talagang evolving talaga yan. Hindi ba yung paliwanag mo na yan, pain yan, ituloy lang ito? Pinapapasok mo sa bitag itong mga maayaw? Ay, hindi naman, sir. And that's not my style. Oh. Ang sinasabi ko lang po is that itong K-12 po is an idea which time has come. Okay. We just have no other recourse but to do it. That's what I was asking the very good gentleman and the representatives of my here. Of the teachers. What are the alternative? Wala naman po silang masabi except to change the whole world. It would never happen. Kasi the world is always infested with problems since time immemorial. We are here to address a specific problem, to provide employability for the graduates, and to unduly explore and maximize the potentials of our citizens in a changing global What market. you're saying is, talagang ganun ang takdang mangyari. Yun po Hindi talaga. lamang mamamarket ang kanilang employability in the Philippines, but probably more apt for abroad. Yeah. Not necessarily abroad, sir, because senior high school is also for entrepreneurship. It's also for skills development that would provide the basis for national development. Hindi lang naman po employment abroad ito eh. Alright. Oh, sagot. Mukhang hindi narinig na ating kapatid na meron kaming alternatibo. No? ano At yung ang unang at alternative una, mo? kailangan magkaroon ng konsultasyon anumang pagbabago, lalo pat apektado ang guro, ang mga magulang at buong komunidad. No? Nabanggit ko kanina ano dapat ang curriculum na dapat ay para sa mamamayan. Sabi namin, nakabatay sa sistemang ekonomiya meron tayo. Dapat nakabatay doon sa reforma agraryo, nakabatay dapat sa pambansang industrialisasyon. Bakit hindi ito nangyari? Kasi nga, sabi nga namin kanina, hindi naman nagkaroon ng malawak na konsultasyon. At doon namin hinahamon yung mga proponent ng K-12. Nasaan ang mga guro, nasaan ang mga magulang, nasaan ang mga estudyante na dapat at direkta na apektuhan. Ngayon, gusto namin Dapat sa konsultasyon, sila konsultahin. kasama kami ang mga union. Ngayon, siya sabi natin, hindi lamang naniniwala naman kami ang tuod ng K-12 ay tatlo, trabaho, negosyo, sukuleyo. Isa-isahin natin. Nabanggit namin kanina anong klaseng trabaho meron bibigay ang K-12. Sa totoo lang, gustong i-produce ng K-12 ay mababa ang sweldo ng mga manggagawa. Bakit? Kasi kung graduate ka ng K-12, no, o graduate ka ng senior high school, mas mababa yung papasweldo sa iyo. Pinakikita ng mga datos na mas mataas pa rin ang sahod no, ng mga college graduate. Ngayon, pangalawa, negosyo.
Hindi natin alam kung saan kukunin ng gobyerno yung sinasabing negosyo. Yun nga mismong nakatira sa isang Tatalon community sa Quezon City ay mga graduate namin ng Carlos Albert, no? Walang maitatayong negosyo. Siguro, ayun ko, paano matatawag na negosyo, yung maliit lamang na sari-sari store. Pero sa kabuuan ng larawan, ay hindi natin alam kung nasaan yung negosyo na yan. Pangatlo, yung kolehiyo. Dumadami ang hindi makakapasok sa kolehiyo. Bakit? Kasi hindi naman solusyon pa din lamang yung K-12, hindi naman solusyon yung pre-tertiary education dahil tumataas ang usapin ng tuition fee, tumataas ang usapin ng miscellaneous. You want to answer that? May I respond ka, Mario, with a prayer? O sige. Ito po ay napaka-popular na prayer. Lord, please help me accept the things I cannot change. Give me the courage to change those things I can. And give me the wisdom to know the difference. Ito pong external conditions ito sinasabi ko. The changing global market. Globalization is there. Nandiyan na po yan, wala tayong magagawa. Reality. It's a reality. Okay. Kaya nga tinatanong ko sila, ano ang inyong alternatibo? Ano ang gagawin natin kung tatanggalan sa senior high school? We provide consultations for what? Eventually, the problem would still be there. Gusto ko lang po sabihin, another thing is that napaka-impracticable po na scrap, abolish hindi review yung senior high school this time. It started in 2012. Ang bilyones na po ng pesos ang gastos ng gobyerno niyan. This will be rendered as white elephants kung tatanggalin natin ang senior high school ngayon. Di ba? At marami pong batas na masagasaan. Philippine Qualifications Framework, yung K-12 law. Ito po ay gumastos na ng napakarami ang ating pamahalaan. We have to redo our curriculum. We have to redo our classrooms. We have to retrofit everything. So, kung ito po ang titingnan nyo, parang kung babalik ulit tayo sa square one, anong gagawin natin dito sa mga facilities na ito? Miss Joy. I was not yet there in Congress I when see. this law was... Pero let me also consider the issue of practicability. Okay. Eh, Reaction mo nga. Opo. Wala nga ba Actually, tayong option? Meron tayong options. Pero kahit nga mag K-15 tayo, walang Hindi lang problema. K-12. Hindi lang K-12. Ang problema kasi, yung orientation mismo ng K-12, imagine mo, pinagtuturo kami ng Asian history, ng world history, pero yung Philippine history, wala nga doon para pag-aralan. Anong klaseng Pilipino yung binibuild natin? Ito ba yung pinakamagandang tignan na, totoo bang inabandona na ng gobyerno yung mismong mga estudyante natin? Kasi ultimo, sa trabaho nga, hindi sila makakapasok sa Pilipinas, kailangan nang lumabas ng bansa. Yung Philippine history, pati ba naman pag-aaral sa kasaysayan ng Pilipinas, ay hindi pa rin natin pwedeng pag-aralan. Actually, sa CHED memo nga ng CHED memo number 1, series of 2014 po, ang pagti-teacher ay optional na lang, hindi na masyadong priority. Ang kailangan ngayon, yung nasa dressmaking, housekeeping. So, we are not really planning para mag-create pa ng professionals sa Pilipinas. Tapos yung binabanggit po ni Congressman na symptoms ito, ang masakit, symptoms ito ng educational system na matagal ng sintomas. Pero ang mamamatay sa sakit na ito ay tunay na buhay. 'Di ba? Hanggang susunod na henerasyon, ang kapalpakan ng nananatiling K-12 na ito, ang buong orientasyon niya ay dadalhin ng mga pamilya at mga pamilya pa. Ngayon, doon sa usapin ng kailangan kasi ng employability, imagine kung ako, yung mga dinodonatan ng mga teachers na nag-charity work sila. Halimbawa, yung mga indigenous groups, kasi we are speaking dun sa mga batang nandito, kalapit pa sa city natin. Paano naman yung mga nasa probinsya, yung indigenous groups natin, na paano i-achieve tong information media, learning and innovation skills, effective communication skills, life career skills. At the end of the day, ang gusto nila mangyari, pumunta ng abroad, ang kabuhayan nila ay magtanim. Pero yung mga schools natin doon, yung orientasyon ng K-12, nahihiya pa ngang mag-offer ng agricultural and fisheries. Okay. Kahit gusto nating habaan pa itong boxing na to, hindi pwede. Bigyan ko kayo ng pagkakataon to summarize your points. Yun munang tutol. Bakit kayo talaga tumututol? Make your points clear. Go direct to the point so we can summarize on time. Tutol na tutol kami dahil sa K-12 at dapat itong ibasura. Kasi naniniwala kami na ang K-12 naman talaga ay hindi siya tugon doon sa bumabagsak na kalidadasyon, sa problema ng kahirapan, sa kawalan ng trabaho at mababang kita ng mga guro at mga kawani. Yun lang. Hirit. At tutol yung mga teachers, bukod sa dagdag pasanin nito sa mga guro, talagang dagdag pahirap sa mga magulang at sa mga estudyante namin. Hanggat hindi na-address yung basic needs ng ating mga estudyante, hanggat hindi, ang
oryentasyon ng edukasyon ay hindi para doon sa pangangailangan ng bansa, hindi talaga magtatagumpay ang educational system natin kahit anong palit pa natin ito. Minsan subukan din ng mga legislators natin na isipin na gusto natin ng radical change doon sa education, pero yung radical change doon sa national development na kasama yung employability ng lahat at mag-create ng trabaho sa sariling bansa na hindi i-abandon yung rights ng mga kasamahan natin ng mga estudyante na magtrabaho din dito sa Pilipinas, try din nating i-visit yun. Kasama yung pagsabay sa mga kapitbahay natin ng educational system, isabay din yung budget. International yun eh. 6% ng budget ng buong bansa ay dapat nakalaan doon sa education system. Okay, yung kanilang summation ay naunawaan ko na hindi sila tumututo, makatuto lang. Meron sila mga puntong sinasabi. Congressman, your summation. Mga kababayan, ito pong issue ng K-12 ay isang usapin na napapanahon. At ako po ay nagpapasalamat kay Mario at sa aking mga kasama ngayong araw na ito na nagkapagkaroon po kami ng consultation sa ng Education Party List regarding the symptoms, regarding the problems plaguing the K-12 system. At kung kami po ay makakabalik sa Kongreso, yan po ay isa sa batas namin. In fact, marami po kami nakabing binabatas sana sa Kongreso na dapat ay pinagpatuloy ho namin. Kami po ay nanghinayang at ito po ay maaari namin ipagpatuloy with your help. Ang K-12 system po ngayon ay maraming problema talaga. Number one, yung mga abusadong private schools. Yung maraming glitches between CHED and yung college curriculum and the senior high school curriculum. Marami dyan, redundant. Meron naman dyan ang mga nagtuturo ng accounting, walang mga academic qualifications. Maraming ganon. Marami dyan, repetitious. Bakit yung karamihan ngayon nag-academic track? Di sayang yung investment ng gobyerno kung lahat lang nag-academic, wala nag-system, wala nag-textbook track. So maraming po talagang problema. Kulang ang guidance counselors, kulang ang facilities. Ito po ay natural kasi ito po ay isang bagong sistema. But ang tanong ko doon, ano ang alternatibo ng ating mga kapatid sa senior high school system? Wala ko sila ma-offer na definitive na proposal except to attack the whole problems of the world in its entirety. Hindi po mangyayari yon. The senior high school system is designed to address a specific problem in Philippine educational system. Yun po. And yun po, sabi ko lang, yung why would you unduly limit the potentials of your citizens in this changing global environment? Ngayon po ay nasa fourth industrial revolution na tayo in the era of ASEAN integration and globalization. That is so myopic, that is so bucolic, and I would say short-sighted proposal to scrap it. Thank you, sir. Strong summation. Thank you very much, gentlemen and lady. Thank you kay Congressman Salvador Belaro. I won ang Edukasyon Party List. Thank you. In favor of the K-12. And likewise, ang very eloquent discussion ni Joy at saka ni Vladimer. Salamat po sa inyong pagtutol naman. At the intention of this program is to present a logical process of discussing the issue. Sana po nakatulong kami sa attempt na yan na mag-present sa publiko ng paglilinaw, hindi po paglalabo pa ng K-12 issue. This is Mario Garcia for Face Off. Sure. Thank you. Thank you. Salamat. Thank you.